Oh my God, na ulan pa. Grabe. Hindi pa rin natigil. Ayan. Morning, aga-aga nagluto mo kaya luto agad ako ng hotdog. May tira pa naman ng kanin. Tapos magluluto tayo ng noodles. Nagutom ako mga Koblax. Nakakagutom kasi yung panahon. Hanggang ngayon mga Koblax, naulan pa. So may pag-ibasi tayo mga Koblax. Mas kanina. Ano ba naman to? Hindi makalabas kasi sobrang baba sa labas. Yan, kain muna tayo ng hotdog mga Koblax. Good morning, good morning, good morning! Maulan na Wednesday mga Koblax. Ayan. Pinag-boil na natin